Hello guys, good morning. Good morning, good morning. Ngayon ay September. Ano date tata? September 17. Okay guys, September 17. Charity namin ngayon. Dito lang sa malapit. Magbibigay kami ngayon ng kunting suporta sa mga teacher. Kunting suporta lang sa mga teacher natin sa elementary at high school. May 6 kaming school na pupuntahan ngayon. Sugkong Elementary School. Sa pupunta kami sa Inmalog Elementary School. Sa pupunta kami ng Kalonotan Elementary School, Labayog Elementary School, Labayog National High School, at saka huli yung Pinalpal Elementary School. And guys, stay tuned lang. Dati kahit mga i-shoutout. Shoutout nga pala sa mga lahat ng taga Benguet. Mga taga Benguet daw. Yan, yung mga ibang kasama namin nasa dulo. Meron yung isang kasama namin na mahilig magnganga, Mama sa Ilocano. Ayan po siya. Sir, paano ba yan? Paano yung anong advantage niyan? Anong magkagandahan yan sa Kagandahan nito pag nagaganto ka. Tapos pumunta ka sa mga ibang lugar. Popogi ka. Popogi. Kaasa, tama ka. Tapos may kagandahan din ididulit nito. Pampaganda ng ngipin. Kasi kung puti yung ngipin mo, magkakakulay yan. Ganun. Anong kanyan? Magiging red lips ka daw dyan eh. Hindi mo na kailangan mag-lipstick. Hindi mo na kailangan mag-lipstick dito. Wala nang lipstick. Masyadong ano yan. Ito, nganga ka lang ng nganga. Yan, okay na. May lalabas ng red. Sa mundo ito pla. Lil J, adangkas na. Bro, ni. Takuam kini ko please. Kisa. Makakuan yung na pinampupunas niya yung kan. Okay guys, stay tuned kayo. Okay, first destination namin sa Kalonotan Elementary School. Kaya yun, dawi kami ng Kalonotan ngayon. Kalonotan Elementary School. First charity namin. Oh yeah, Team Labayog Riders. Sa mga bago sa channel ko, mga hindi pa nakakaalam, subscribe na kayo. Ace Venture TV. Yun, bago ang lahat, shoutout nga pala kay Kuyang Nelly TV, kay Ricky Dance TV, Heidi Rossi, JR Ofon, at sa lahat, shoutout sa lahat. Good morning sa lahat. Good morning. Maraming salamat nga pala sa mga kapwa ko riders na dumating, mga umattend dito sa charity na ito. Ingat sa lahat, ride safe. President. Paring John Mark.
vlog yung tarpaulin namin. Kwan. Labayog, labayog. Ngon. Hey, what's up, Daryl? May kapis ka man nun. Tara. Okay, tapos na kami dito sa Kalinatan Elementary School. Tapos na kami dito. Next kami ngayon sa Labayog Elementary School. And guys, huwag kayong magsawang manood sa aking mga videos. Kahit na nagtatawag sa Vice. Ups! Elementary na Bayog Elementary School. School. Okay. Buti nakisama ang panahon ngayon. Makulimlim, hindi naman siya masyadong mainit. Guys, i-promote ko lang tong grupo namin, Team Labayog Riders. Sa mga gustong sumali dyan, open po tayo. Open po tayo para sumali. Basta may lisensya ka, may sariling motor ka, rehistrado, okay na yun. What's up, tropa? Alright! Nahalag ka man. Ayun, dumiretso sila doon. Walang nag-pick up. Ako na mag-pick up. Tela di may isa.
Yung next destination namin sa Labayog National High School. Diretso kami doon. Kita-kits guys. Radyo kinirom nek. Duwa aja ngayon. Sige, bye, thank you. Yes, yes, yes. Yun, punta kami sa taas. Yun, Labayog National High School. Talagang high school. Mataas na paaralan. Mataas na paaralan. Alright. Ponyang, shout out Ponyang. Apa nam? Chichicks ka man nun. Mataas na paaralan ng Labayog National High School. Kaya ngayon sa Labayog National High School. My alma mater. Malog Elementary School. Ayan guys, keep watching lang, keep watching. See ya.
Dito na kami sa Malog Elementary School. Mukhang walang teacher. Hindi kasi sila na-inform dito, pero ayos lang, okay lang. Surprise! Baka may gusto ko i-shout out dyan. Shout out! Sama kayo sa shout out. Yung mga kaaway nyo, i-shout out nyo. May mga frenemies. Ito na ako ngayon na malarga. May iwan na kayo sa era. There's a lot of pretty girls in this city. There's a lot of pretty girls in this city. We try to figure out. Northern Cement Corporation. Yan po, ang Northern Cement Corporation. NCC. Tatak Norte. Ayun guys, last destination natin ngayon sa Pinalpal Elementary School, kung saan matatagpuan ng Antong Falls dito sa season. Antong Falls. Bali 6 na school yung pinuntahan namin ngayon. Pang-6 itong huli, itong Pinalpal. Antong Falls is temporary closed. Yan po yung papuntang Antong Falls. Kaso sarado ngayon. Patag man, rough road man, bundok man, basta makatulong sa kapwa, Gina G tayo dyan. Gina G ang Team Labayog Riders. Alright, yan ka ng view. Wow, wow. Uy. Hindi ka na ako dun ha. May butas wala dun. Yun ang kita. Bundok, Patag, Highway, etc. Gina G ang Team Labayog Riders. Para magbigay ng kaunting suporta sa mga mag-aaral. Konting tulong, konting suporta
Saka nagpapasalamat po pala ako sa mga sponsor, yung mga nagbigay, kahit na hindi namin kagrupo, willing na tumulong sa amin. Yun po, nagpapasalamat po ako sa inyo. God bless po sa lahat. God bless po sa lahat. Pagpatuloy lang natin ang tumulong sa kapwa. Alright, dito na kami ngayon sa Pinalpal Elementary School. Alright, dito na kami ngayon sa Pinalpal Elementary School. Ayan. Tara, sa school. Ginagawa nila itong covered court nila. Sir JM, baka may gusto kayong shoutout dyan. Shout out Daryl. Wala ka na naman. Dito kami ngayon sa Romnick Residence. Magla-lunch kami dito. Diyan yung mga Hi kayo ba ta? Naka-live tayo, naka-live. Mangan! Nakalive ka, video lang. Takakamot ano naka-live ko to, ang signal ko. Wi-Fi. Yan si Chairman. Chairman. Hello po, magandang tanghali. Sir Jim. Iwan tani di plato naman ang blade ano? Di ah. Yung ko lang sikat ng ganito. Okay guys, kain muna tayo. Salamat sa mga nanood. Ace Venture TV. Subscribe nyo sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan. Okay, bye-bye. Stay tuned.